And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi alam ng boyfriend ko na iba't ibang lalaki na ang nakatikim sa akin kapalit ng pera. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga silent listener mo since last year. And now, for the very first time, I want to share my story. Ang tanging hiling ko lang sana ay huwag akong mahusgahan sa ikukwento ko. Itago mo ko sa pangalang Magda. At ito, ang aking secret file. Hindi ko masabing masaya ako sa buhay na meron ako ngayon. Pero ang natitiyak ko lang ay ang sarap sa pakiramdam na kasama ko ang taong mahal ko. Masasabi kong masyado pang maaga dahil mga bata pa kami. At nakatira na kami sa iisang bubong. Yes, DJ Rocky. Nasa iisang bahay na kami ng boyfriend ko na ngayon ay itinuturing kong asawa. Sa totoo lang, napakabilis ng mga pangyayari sa relasyon naming dalawa ng partner ko na itago natin sa pangalang Jerry. Last June, habang nag-i-scroll ako sa FB ko, biglang may nag-pop na notification. Agad ko yung binuksan. Merong friend request mula sa isang taong hindi ko personal na kilala. Usually, kapag hindi ko kilala, hindi ko ina-add o kino-confirm ang request. Pero ang hindi ko alam, kung anong nag-udyok sa akin nung araw na yun para silipin kung sino siya. Pumunta ako sa timeline ng taong yun. At pagkatapos ay kinonfirm ko ang friend request niya. In fairness, ang gwapo niya. Akala ko hanggang dun lang yun, pero ilang minuto ang lumipas, may nag-notif ulit sa cellphone ko. May nag-chat. At pagbukas ko, ay may mensahe galing kay Jerry. Hello. Yun ang unang chat sa akin. Hindi ko alam kung bakit pero ang weird. Dahil para bang malakas ang impact sa akin ng chat niya kahit simpleng hello lang naman yun. Nireplyan ko siya ng hi at nagtuloy-tuloy na ang pag-chat namin sa araw na yun. 2 days after that, nag-uusap pa rin kami at kung ako ang tatanungin, masasabi kong nagkakamabutihan na kami. Nagpapakita siya ng motibo na gusto niya ako at ako naman ay medyo pakipot effect pa. Napapag-usapan na rin namin sa chat ang tungkol sa pagkikita namin. Dahil nasa iisang school pa lang kami nag-aaral nung time na yon.
At parehas kaming graduating student. So back to the story, examination day namin at patapos na yung school year. Well, minalas ako. Maaga kasi yung schedule ng exam namin nung araw na yun. Hindi ako nagising sa alarm ko. So ang nangyari, hindi ako nakapag-take ng exam that day. Nang magising ako, agad kong binuksan ang phone ko at nakita ko na maraming chat si Jerry sa akin. Nag-update siya sa akin. Kada may isang subject na natatapos niyang sagutan sa exam. Grabe. Grabe yung pag-alala niya sa akin nung araw na yun. Dahil nga importante para sa lahat ng estudyante ang makapagsagot ng exam. At hindi ko yun nasagutan. Saglit lang kami nagkausap sa chat at nagpaalam na siya sa akin dahil may isa pa raw siyang kailangang sagutan. Kaya nag-cellphone na lang muna ako. Habang naghihintay sa kanya at nag-iisip kung paano ko masasagutan yung 3 exam na hindi ko na-take. Almost an hour ang makalipas, then tumunog ang cellphone ko. Tiningnan ko yung chat na galing sa kanya at sinabi niya sa akin na katatapos lang niyang mag-exam. Malapit na siyang lumabas sa school. Saglit kong tiningnan yung chat niya hanggang sa maisip kong kitain siya sa labas ng school namin. Dahil alam ko rin na gustong-gusto niya akong makita. Yung bahay kasi namin ay hindi rin sa kalayuan ng school. Nakapwesto. Hindi na ako nag-isip noon at kaagad akong nag-chat sa kanya at sinabi kong hintayin niya ako sa labas ng school namin. Akala ko hindi siya papayag kasi parang nag-aalangan pa siya nung una. Pero napangiti ako nung pumayag na siya. Isa rin kasi sa reason kung bakit kailangan namin magkita ay dahil may pasasagutan siya sa akin na form. Maaga pa nung oras na yun. Wala pa akong ligo o hilamos lang. Kakabangon ko lang nun mula sa higaan ko. Nagpulbo lang ako noon at nagsuklay. Pinaliguan ang sarili ng pabango. Ilang minuto lang ng paglalakad ko ay medyo natatanaw ko na yung school namin. At habang papalapit ako ay nakikita ko na siya. Alam niyo pakiramdam na parang nag-slow-mo ang paligid. Parang uminto yung mundo ko. Akala ko sa pelikula lang yun nangyayari pero hindi ko rin mawari kung bakit ko naramdaman yun sa kanya. Naging maayos ang unang pagkikita namin. Sa katunayan nga ay dinala ko pa siya sa bahay namin. Medyo nag-aalangan pa akong dalhin siya noon nung una dahil alam kong makalat yung bahay namin at nakakahiya na magdala ng bisita. Pero sabi niya ayos lang daw yun. Ipinakilala ko siya sa mga kamag-anak ko na nandoon dahil wala na akong mga magulang, guardian lang ang meron ako. Kinabukasan, exam day namin, maganda yung schedule namin. At ayun, nagready na ako para sa exam. Ang gaan sa pakiramdam na para bang meron akong inspirasyon. Masasabi kong hindi naman ako easy to get. Alam kong may standard din naman ako. And as a matter of fact, almost 3 years na akong single. Kaya hindi ko mawari kung bakit bigla-bigla na lang akong nahulog sa taong ito. Fast forward, natapos na namin yung exam. Nakita ko siya sa labas ng room namin. Lumapit ako sa kanya. Nagulat ako nang sabihin niya sa akin na isasama niya raw ako sa bahay nila. 4 days pa lang kami na nagkakakilala ng lubusan. Pero malalim na kami agad. Siguro sa ibang babae, hindi sila sasama sa lalaki. Sa loob lang ng 4 na araw pa lang,
na nakikilala yung tao. Pero hindi ko kasi maipaliwanag bakit buong buo yung tiwala ko sa lalaking to. So pumayag naman ako na sumama sa kanila. Maayos naman kaming nakarating sa bahay nila. Inabot pa nga kami ng gabi sa kanila. Dapat nga ay uuwi pa ako pero hindi na lang ako umuwi dahil lumakas yung ulan. Maputik pa sa kanila. Hindi ako sanay dumaan sa putik kaya nagdesisyon kami na doon na ako matutulog. Magkatabi kami sa higaan at nag-uusap kami. And then that night, sinagot ko na siya. Maayos ang naging relasyon namin ni Jerry. Sabi nga, relasyon ang pinatatagal at hindi paniligaw. Sa buong buhay ko ngayon lang ako tinrato ng ganito ng isang lalaki. Palagi ako nakakatanggap ng good morning at good night sa kanya. Nahulog na talaga ang loob namin sa isa't isa. Alam kong maaga pa para ibigay yon sa kanya pero sobra ko siyang mahal. At pakiramdam ko ay ligtas ako pagkasama siya. Kaya lang, may isang bagay na hindi alam si Jerry. At hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin sa kanyang tungkol sa trabaho ko. Hindi niya alam na iba't ibang lalaki na ang nagawan ko ng milagro. Iba't ibang lalaki na ang nakatikim sa akin kapalit ng pera. Ramdam ko at alam kong nakakahalata siya. O hindi ko alam kung nagbubulag-bulagan lang ba siya o nagpapakatanga. Kumakapit ako sa patalim para buhayin ang sarili ko dahil walang nagsusustento sa akin. Kung hindi ko gagawin yun ay hindi ako magkakapera. Mamamatay akong dilat. Siguro yung iba sa inyo sasabihin na may iba pa namang paraan, yung legal, yung maayos at malinis. Pero bago nyo ako husgahan, ay gusto kong malaman nyo na lahat ng maayos na paraan ay sinubukan ko na. Pero hindi pa yun sapat. Kulang pa yun. Sa pagkapit ko sa patalim ay doon ko natamasa ang lahat ng gusto ko. Pera, pagkain, luho at kung ano-ano pa. Sa totoo lang, nakokonsensya ako ngayon. 2 buwan na kami ngayon ni Jerry. Nasa iisang bahay kami. One time galing kami sa inuman. Alam ko na hindi pa malala ang tama ng alak sa amin na umuwi kami sa bahay. Pero nagulat ako dahil nung makauwi kami ay umuyak siya. Iniyakan niya ako. Nagmamakaawa siya sa akin na wag ko siyang iwan. Halos mahirapan siya na huminga sa kaiiyak. Nakayapos lang ako sa kanya. Naiyak na rin ako dahil hindi ko siya kayang makitang nagkakaganon. Kasi sa totoo lang, iiwan ko na dapat siya nung araw na yun dahil nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. Dahil binabagabag na ako ng konsensya ko. Meron akong lihim eh. Huwag mo kong iwan. Ikaw lang yung gusto ko. Ikaw lang yung gusto kong pakasalan. Ikaw lang ang mahal ko. Paulit-ulit niyang sinasabi sa akin. At parang dinudurog ang puso ko na nakikita ko siyang nagkakaganon dahil sa akin. Dahil sa isang babaeng tulad ko. Hindi ko naman deserve eh. Jerry, yan din ang gusto ko. Gusto ko na ako yung babaeng makasama mo habang buhay. Gusto ko makasama ka bumuo ng pamilya. Gusto ko mahalin ka at mahalin mo ko habang buhay pero hindi pwede. Hindi pwede, Jerry, dahil madumi akong babae. Hindi ako karapat-dapat sa'yo. Kasi ang dumi-dumi ko. Sabi ko sa kanya habang magkayakap kami. Pinipilit niya pa rin ako na wag siyang maiwan. Sinabi niya pa sa akin na mamamatay siya kapag iniwan ko siya. Kaya mas lalo akong napahagulgol. Sobra niya akong mahal. At hindi ako dapat mahalin ng ganun dahil ang dumi-dumi ko na. Para bang wala akong karapatang magmahal at mahalin?
At habang sinasabi niya yun ng paulit-ulit, walang ibang lumalabas sa bibig ko kundi sorry. Hindi kaya ng konsensya ko na manatili pa rin sa tabi niya. Pero nagmakaawa siya at lumuhod na sa harapan ko. Sabi ko na lang, hindi ako aalis sa tabi niya. Hindi ko siya hihiwalayan. Hanggang ngayon ay kami pa rin. Hindi ko alam kung natatandaan niya pa lahat ng nabanggit ko sa kanya nung nagkaroon kami ng moment. Wala pa rin siyang alam tungkol sa detalye ng trabaho ko. Dala-dala pa rin ng konsensya ko ang bigat sa araw-araw. Minsan gusto ko nang sabihin sa kanya ang totoo. Kasi nga hindi ko na masikmura na naglilihim ako ng ganun sa kanya. Kasi wala naman siyang ibang ginagawa kundi ang mahalin lang ako. Sumasagi rin sa isip ko na iwan na lang siya. Dahil kahit alam ko sa sarili ko na pwede namang magbago ako, pero huli na. Huli na dahil madumi na ako. At ang duming yun ay hindi na kayang linisin pa. Naiisip ko rin na masasaktan ko siya lalo kapag sinabi ko na ang totoo. At baka totohanin niya ang pagtatangka niya sa buhay niya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sa ngayon ay kailangan pa rin namin ng pera, kaya hindi ko matigil ang trabaho ko. Pero kung magkakaroon ako ng pagkakataon, ay ititigil ko agad ito. Kung yun lang ang natitirang paraan, kung talagang hindi ko siya maiwan na yun lang ang gagawin ko, ititigil ko ang trabahong yun at magbabagong buhay kasama siya. Alam kong mali, pero kapakanan niya lang ang iniisip ko. Mahal ko siya. Mahal na mahal ko siya, Jerry. Darating ang araw na mapapanood o mapapakinggan niyo to. Malalaman niya na sa akin galing ang kwentong to. Siguro, eto na rin siguro ang magsisilbing paraan para masabi ko sa kanya ang inililihim ko. Salamat sa pakikinig at pagbabasa ng aking kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Magda. At ito ang aking secret file.